pilis magi si Pulimisa. Yung anak na sila. I have observed these politicians and I tell you, they're really good. They're really good. Muna yung mga alagad nga, dili drama. Na may, bita ng drama ka na, naluoy sa kakabos, ana, giluyon sa kabos, sa yung ulon, ana. Pero way agi. Di na mao ang politika nga itong gipangit. Kanang naiagi nga kapahimos lang, dili lang sa karong nga generasyon, kundi dili sa umabot pa nga mga generations. Mao nang kusiya sa politika itong gipangita mga igala. Mao na yung mayong politika. So anyway, mao na ang dili sa Cebu City, ang sa probinsya. Sa probinsya, nakadungog mo na ko din sa programa many times nga ug ang nasiyahan nimo sa social media lubong gyud si Gwen, lubong gyud kuangon ug imo masahon ang mga comments na butangan ni percentage nimo hovering from 87 to 98. Sino hanggang 98 sa comments lang ha, negative comments. So saan pagdaog ni mo na ratio? Lubong kay ka sa comments. And ug smart pa sila si Gwen. Nakasabot nung ta sila niya na. Kay at least mausap nila ang ilang pamaagi sa kampanya ba. Nagpadayon man, arrogant, nalimot sila nga ipangulitawan nila ang katawhan. Arrogant kayo. So sa may ginangatan. Si Kwate. Ug smart pa sila ilat tong gitanaw ang sa may ilang gihimo. Deny man na nila ang comments negative. Kanang 87 to 98 lagi, 98% negative na siya. Bisa kinsay mo post, na i-post gikan sa Kapitolyo, na i-post wala yun kanang mga nasa Facebook nga mo post lang mga unsa ilang mo share ng mga video ana ba. Nada yun na comments. So boss, imo nang basihan. Upat na gudron nga election nga a big part of the public discourse is kini ang social media. Unya, what they did sa ilang gimo, dili na nila pasudlan og comment ang ilang mga postings. Si Byron, di na kaka-comment sa page ni Byron, nga vlogger ko siya. Di na kaka-comment. Kay mo allow sila comment negative man. Sinaga imong kuglingong page connection ka sa mga viewers. So, ilang gi-block ang mga comments. Oh, okay. Sus kay ang mga kuan sa netizen gini nga wag yun sila yung mga partisan affiliation kana bang dili gyud involved kaayo sa wa may apel ka sa campaign staff unsa ba diha wala, just ordinaryo yung tao aware lang sa politika kuan ang ilang buhaton kay ilang mang ibalhin man nila balhin nila ang video or unsay post dito sa wall nila ni Byron ug ni Gwen. Ibalhin nila dito sa Cebu Politics. Adto latan. Adto latan i-share, adto latan nila. So imo nang I kept tracking that kuan kanang sa iyo naman, narago ka na sige kang gurit sa imong cellphone mo kay buhaton, sige kang higda-higdas ka tuloy. Una kong buhat, kung matay, mudaog yun. Mudaog niya, pagkatong we had a gathering dito sa Casino Espanyol. Istorya nga, mag-listen, di lagi nakadaog si Pam. Nga naman, ang in-game, buwa mo kasi organization, ano ba? Una'y comment. Samtang siguro nihata na mayor, na kapitan. Dahil man ang naa sa social media. Tayo man na ganit, has been proven na makakita ka sa resulta o you can predict the outcome if you keep track on what's going on in social media.
Di makakasuroy tibok probinsya. Although ako nag-validate ang akong observation, akong gitawagan akong amigo, political operator, suod kayo na kong higala. Dito siya, dito siya sana ismini ako diring lito. Kontra mi. Pero mangapi, mag-istorya sa mga among kabuang politika ba. Amigo, pero na may mga tinagawan din sa amin mga buhanga kaibo kung ano ba, aligre mo ng KGB mi og sa AA. Pero wala may involvement ron. Bayan aning dagan sa politika o may yung frontline campaigner. So I called him up. Ingon ko nga, kuan ba, kanan. Bao na ako observation sa social media mo ni. Unsa man, what is the reality on the ground? Ikaw may sigig suro-suro eh. Kung sa iyang opinion, musalig yung ko kay, tibaw lagi, tibaw yun. I swear to God, wapa ko kitag, mas mahing laki na niya. Yes. Of course, dili na siya perfect, pero kinams ko'y asset na ko nga, wapo niya, ano ba? But he's really good. So, pag-ingon ako nga, pagpungutanan ako, unsa may reality on the ground, ingon siya, ang term gigamit niya nga, si Sir Eric wa mo uyo na nang nakasakay. Ang term siya, matay, si Pam Baricotro, nakasakay yun ni Digong. Ano ba? Si Sir Eric ingon, mga long before na nang DDS, diha na si Pam Baricotro ni Duterte. Ano ba? Okay. It just so happen nga, natunong anang higayon na ba? Destiny. Yeah. So may magtuo, magkadaog na spam. In fact, ang mudagan yung pagka-gobernador ka to, si Dr. Rowena Borden. And I went to several meetings with Rowena Borden. Kakakita may na pambal 4 kato ng dimigapon kaila katong headquarter sa BBM Sara bitaw dia sa Iscarrio. Kunya Partido Federal ng Pilipinas mo sila. Si Ma'am Lorna, kauban ako sa Federal Advocates for a Better Philippines. Gimbitar ko dito, tulad ko dito, atong mga kauban sa grupo mga to dito. Dito ko, diskurso ko dito, ipadiskurso ko nila niya. May pirma may nga membro may anak national organization na political organization ka ng Partido Federal ng Pilipinas. Siya mo head anak si Pam Baricotro dari sa Cebu. Bongbong Marcos. Kunya, i-take over man yung mga wagi idea kung saan ang federalism. Gigamit lang dito. Suya kay ko. Kami, Dr. Endili, dito. Dito sana siya, diskurso sana siya dito. Gitawag man, so, space gamay ko. Nabudol lagi. Ako, nabudol ko. Swear to God, nabudol ko. But dito may magkakita ng Pambari 4. Pero di may amiga. Nagka-amiga may pag katunang namatay na si Rowena Bordeno niya. Up close and personal ang istorya mi dito sa Cosmopolitan diya sa May Maracas. Nagubam sila kung sakyan na naduloy. Ano bang, way break ba? Niya. So, standby kung dugay dito rin pumaan ng traffic. Makauli ko. So, mga 2 hours ko standby dito, even more. Haya ni Rowena, Rowena Borden. Dito ko. Dito ay magkaila, came to know each other. Yeah. Instances, the last time we had that conversation, good conversation was katong, dahil largan ako sa Bohol, Pizza Ben City sa Abil. Nga supposed to be Ben-size kung malarga. Kanya, gitawagan ko Bebiloso, makita ta sa kuhan, Casino Espanyol. Kaya nasi Pambari 4 at itong ikauban. So dito, sorry me. And then human, dito rin ko dito, bilin sa kanan at rin sa pantalan. So I told them, during that meeting, I told them nga, mga gyapon ka na akong isulti ron. Kana si Gwen, ilubong na ni mo. Ilubong na ni mo, kanina sa social media, mo reflect, mo gani dito, pero how can,
Because, ano yung kunin mga higala ang psychology ni ba? Kung masukok ng tao, kung dunay kalagot ang tao, di na mapalit. Huwag mo ng paliton, duwato ng kwarta, pero di na tunong. Nasuko naman. Pero kung wa na siya masuko, di na ganahan mo, parehar mo tanan, mapalit na siya. Pero nanay emotion involved, di na mapalit. Duwato na ng kwarta na kuprason. Naamang ko yung mga eksperyensya ko niya, kaya kanang district sa Masbate, ako ang lugar sa Prumdi Zona. Ang kontra ko, Jody, Irada, Alfredo Lim, si Alfredo na anay, mamasang girlfriend, taga Masbate, taga Placer. Gitukuran niya, o kanang balay dito, so daganang campaign materials dito eh. Una, si Irap yaha ang mga kapitan. No, yaha ang ka-definisya ang kapitan mayor, ana. Ang kairap kato mga loggers, ito mga bugoy, mga tumungiro, mga puntos bongan, kairap to. Kabiwa me. Ang among leader dito, God, maestro, kanang district superintendent noon. Pero kuhaan ka ng pari-pari sa ng relihiyon, tablista. Nga ang kagikan taga Bugo. Ngayon mo leader ito, kuhaan, Bulanon taga Maribok. Nilalimot ko sa plido, nga niya boy, atong Bulanon ng leader na mo sa Masbate. Batanon pa, about my age. During that time, batanon pa. Kuhaan ka ng ang iyang negosyo pulo dito sa Busugo ka na nigo ba? Ano na, mamligya og nail cutter, pitaka, panyo, di ba? Muna yung negosyo. Ug asa na pista mo adto na siya magdaan taga Tubigon, rather Maribok Ball. Yang abot siya dito. Yang obserbasyon kay mga mananagat mga tao dito. So, gasugod siya kumpra og para panagat pasol, nylon, diri sa carbon. Nidaan ito, kung halim dayon. Anto na, nailahan po siya sa mga dealer diri sa carbon, mahimon siya mangutang. So, dagko na siya, utang siya diri, ibaligyan niya sa kuan, dito sa Masbate, nagbalik niya, bayaran niya. Utang na po. Anto, lakton nga usulti na dato ko siya. Nagod siya, kinatas ang building dito, may laing building dito. Gawa sa mga government structures. Iyang building, 4-story building. Una, tindahan sa ubos, kuhan ka ng fishing supply. Na naganibigyang makinas pambot. Ano ito? Muna yung leader na ko, silang duha katong maestro og si Boy, taga Maribuhok, ang kagikan. Of course, na yung mga kuhan, kato si Mark Abila. Pero diri man sa Cebu, manugon lang ba nga na mabisita ko dito. Pero ang emosyon sa mga tao, bisang saan palit, diri gid padong na mo, from ni. Landslide mo dito eh. Pero nindot magod mga panya ka unya na kay isulti ba? Na kay mapasabot ng mga tao nga mo ni plano. Kinsa may maka-benefit ni unsa may mga benefit nga maangkon nato kon matuman ana ba? Makasabot ang mga tao ana. Ug makasabot na gani, di na anak mapalit nimo. Di na mapalit mo. Duhaton, parta na, asus, rampan kayong butbayang dito. Part-time gani. Natoy, litulapid dito. Ilang yan lang litulapid. Nagura ka pistula. Aga, kisi-kisi. Dito, gisus ko lang. Rakrakan. Bida. So, more or less, mga igala, nanatay some kind of, kuha na karon ba, kanang template ba?
If you're involved in politics, I'm telling you, this is what you do. Oh. Above all, kanag yung na kay kapakita or na kay klaro nga roadmap kung sa imong buhaton, and just make sure nga makasabot ang mga tao na. Siguro alang nga matugka na sa mga tao imong istorya. Unya, credible ka. Kanang katuan ka ining istorya nimo kay di sad ka bisag kana bang mo pasalig ka sa buwan o mga bituon o di mo to ang imong panguyaban. Di kay kasugton. Bisag mo ingon pagkagasta Jupiter o Mars yung mga di kasugton. Pero kung credible ka para niya, mata ito nasaktom niya, ano ba? Makadaog ka niya na. Huwag ka nang masuko ang kontra. Ang masuko tao sa imong kontra. It happened. It happened already. Katong netabo sa Talisay ko, na si GBR, kinsam to GBR. Kangke surda. Pero mangyatago to. Sa 2RC, pag mo-donate gitong na yung ginanglan na. Ginagmal ko, 200 sana. Pero kinsam si mata, yung 200. Wa kailangan mo. Nakasabot lang nga, nagkinanglan ka ba. Mo-donate gito si GBR. So dito to siya magsugon niya ng anam kay Lado, ano ba? Nasa siya commercial sa radio. Huwag na issue kontra ni Digol nga higanti sa politika, Talisay. Ang issue ito, nga gibalhin ang merkado dito sa Aklopan, gibalhin, gipugo sila balhin, unya. Wa sila ganaya dito sa lugar. Gagmay, ano ba? Wa po sila konsultahan, good. So nasuko, ang mga tao. Kanang ako kang billboard din, inigsaka ni mo sa flyover din sa Tabunok. Naman ko na billboard kanunay si Idigol at nako kayo. Ugway okasyon. Kuhan kanang ang message dito, mayong pagbiyahe. Ana, Idigol, ana, ug na ay okasyon. Butang na puglayan dito. Merry Christmas. Ana, Happy New Year. Yun ana ba? Nagin na si billboard. So diyang nagkampanya ko mga tricycle driver kato mga naninda sa Tabunog Public Market. Gito para na. Gahimo sa sila og billboard dito sa kilid. Kawayan to lang gihimo basta kay na gahimog tarpulin. Pagtanaw ay disgrasya si Digolan eh. Mao ginito po. So kani lesson learned niya. Si Gwen, wag magina sila mapili sila. Because og nagtuo pa sila, di ka mo insistir pagka-arrogante. Mura man siya og how gamanan ko na ICC kita ka ng video ha na sila'y ICC imong kagaral ano ba wala kabantay nga muingon sa BBM ang isinggit sa mga tao Duterte if you're smart pero I think I'm not saying Gwen is not smart or her staff is not smart. It's just that ang ilang product dako na ko kay kanuna makadaog abi niya ginagi sa mapildi. Well, you're promoting your brand. Sasayaw siya na di naman ka ngayon sasayaw ma'am kay tiguang ka naman. Kung ano taga yung sigwe na kabasa, maybe ang imong appearance to the public is of a stateswoman, firm and na musayaw saan magpa teenager man dito nga dili musibo sa yung dagway na ba hindi nga lang ano siya kwak na pa yung ingon nga murang nagbayot sa pariyan bayot sa pariyan ano ba. So,
pagsugod yung gawa sa resulta, so this is it. Early return, pagtanaw, di na ni makaapas. As early as 9 in the evening. Oh. Nawag na ko, istorya. Di na mapildi. Daog na na. Bisan pagkatagan mo sa kalungsod, so pila may butante sa kalungsod. Naglabaw na og 20,000. Saan mo? It was, she had it coming actually. There are, sa akong tanaw, several factors mga igala nga nakapadawag ni Pambari 4. Una, kanalaging Duterte factor. Duterte factor. Ikaduha, ang siguen mo yung nakapildi siya kung gulingon. Duterte factor plus Gwen mismo o si Byron. Imbis nga kung anong kalagot man. Di man may kontra si Gwen. In fact, kagantong pagkamatay ni Sir Lito eulogy dito sa Kapitolyo, kaubar bigla misa kami yun. Mimo, Osmeña, Milo, Winston, Atty. Jong Sepulveda, Gwen, kami lamisa. Kanangaon man pagkahuman sa eulogy yun niya. Kana bang, he's a nice person. Gwen, kanila lami ni, ana ba? So, di ko kumilabot na niya in the sense nga, anong mangaway mo ka, ngawa mo sa mangaway ni mo. No? Pero as a political animal, kini analysis, makaingon ka, unsam na nila, hubag naman yung mahinguan eh. Wala ay badlong siguro. Wala ay makabadlong. Kaya naapa ko dito, badlongon ako. Break sa ta. Break. Slow down, chill. Wah, man. Gana magka isog na noon, padung sa eleksyon. Ngaway naman publiko, wayo ni mo. Yun sana ni mo pagkalaki. Unya, karong panahon na, you have to be very careful if you're a candidate. Why? Because there is video documented. Bisa pag waka kanang tuyoon, lahim ng tuyoon. Kanang vlogger, panalitan si Byron, vlogger, gituyo na niya yung mga comments. Kanang istorya kat publiko, unya, nagatanaw ni mo, ma-recorder man na, gasugo na itong cellphone. Bakit ito Sir Lito katawanan ito? Kampanya sa Mindanao. Ang iyang istorya sa mga Kristiyano, suito mga ito siya kanang kining kinibang geographic location and the population bitaw. Conscious ito sa Sir Lito. So, boundary sa mga namuyong Muslim o Kristiyano, kanang boundary nga mga lungsod dito sa Mindanao, na ilugar na nga 1:5, usa ka Muslim, 5 ka Kristiyano. Ano ba? Ug magana naglayo diri 1:10 naman na, mas daghang Kristiyano sa Muslim, pero ug mo forward sad ka, mausab ang matabla o nihanton mo overwhelm daghan ang Muslim. Mas daghan ang Muslim population kasi Kristiyano, minority ang Kristiyano. Mo na sitwasyon sa Mindanao, you have to be aware of that. So, siya kay suito man. Diskurso siya, pirting pakpak mga Muslim ay gikugos-kugos ko siya, although gikuutan. Gikugos siya dito, pero nawa yung taka dito sa Marawi. Pakpak mga Muslim dito, kay may masang diskurso para sa kayuhan sa mga Muslim. Pag-abot diri sa mga Kristiyano, ay dagang Kristiyano, iliga na na. Sayon na sulbaro ng kagubot sa Mindanao. Kung ako inyong pliyong pagka-presidente. Tagaan tamog armas.
hurot na sila. Kada bahay hatagan ng mag-armas. 10-1, saan pagka hurot na sila? Ano ba? Pakpak po na mga tao. Ako mo yung na-alarma kay, ano may cellphone na to, kan, wapay kamera. Kanto pag text blast mo ba? Ikaw na kay, in-explode mo karon ipasa na dito. Wagi karaan mo, na ito style sa una karaan. Layan yung mong istorya doon. Anak ba? Di man mo kabot tayo ng istorya kay, di man ipasa dayon. Karon mo na, instantly, mga igalaw, kanang usipyat ka, one false move. Diskuido ka. Yung magbalik-balik, pagod na kay, nagposta na din naman tangtang. Kuninitan ka, amay lag na kay tubag. Explikar. Ug i-ignore na nimo. Pananaw ba na, din na, mawara na, dahi mawa, di mawa. So, kinanglang yun ang imong tubagon yun na, nimo, frontal, tubagon yun na. You have to assign a person to do the job, to correct the mistake, to correct the wrong impression. Pero og wrong yung ka, so na nimo, ngay kag-silo. Or else, magpabilin na siya, mag-anam na siya ka, og samad pa na, mag-anam mo kadako. Magkadako. So, interesting na, this is a case study ni mga igala, political science. Mata, gimingaw ko sa kong anak kay political science man to. Gusto kong tubag-tubag may sa mga ideas ba. Yan, mga batanon, lahi may mindset na to. Ito mga baby boomers. Lahi ni sila mindset. So, kuhan kayo kanang angay tang makatugkad sa ilang una-una. Kay para na ko mga igala, bisag buingon tang maing laki tang kita mga karaan, maing laki, na unsan na mga batan ron. That is wrong mentality ba ya? Kanang kanta nga, what a wonderful world. Mao na panghinamina na to. Nailayan na ato nang isistorya human sa mga painomdom. Matutak na 11 minutos na lang sa dili pa ang alas 9. Takda gyatod kanato uban tingwa sa